Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Please welcome ang aking crush. Ay, wow. From the Cool Pals, Roger Naldo! Oy, thank you. Roger! Hi, Rog. Ano masasabi mo sa intro ko? Gusto ko yung Anong favorite part? yung unfiltered na boses. Yan. Unfiltered na boses. Gusto ko kasi mag-filter ng boses pero wala palang ganun eh. AI. Mga ganun. Oo. Kala nila AI ka. No? Oo, minsan. Oo, Tumatawag minsan. ang tabinan ko. Nakakatawa kanina. So, behind the scenes, nung kadadating niya lang, excited na ako kakwentuhan ka. However, intentional yung pagtayo ko sa lamesa kasi gumugulong na yung convo natin dun eh. Sayang. So, gusto ko kapag nagkwentuhan tayo, unfiltered talaga kasama sa camera. Tapos tinanong ko na rin po siya, kapatid, sabi kong ganun, baby. Ay, sabi ko. Okay, baby. Sabi ko, wala ba magagalit? Anong sagot mo? Wala kasi internet yung pamilya ko, sabi ko. Wala na internet. So, Sure ka ba? wala, Meron. pinutol ko eh. Hindi mo binabayaran. Hindi ko binayaran. So, ayun, wala, okay lang. Oo. Ang layo mo naman. Yan! Kunin yung kape mo para mag-cheers tayo. Kunin mo yung kape mo. Yan. Oo nga. Nag-aalala ako baka kasi matapon. Oo, pero thank you for saying yes. Hindi ka nagdalawang isip. Pagka-read mo nung chat ko sa Viber, sabi mo, yes, pupunta ako. Buti hindi ka masyadong Actually, hectic. tinanggihan ko si Kuya Kim para dito. Hindi, joke lang. Joke lang. Hindi nga. Cheers. Cheers tayo. Kinukwento mo sa kanina ko lang nalaman na employee ka pala. Oo. Na-discover ka dun sa The Cool Pals. Kwento. Dati kasi listener lang ako ng Cool Pal. So, may segment doon na parang mag-share ka ng kwento. Akala nila naka-filter yung boses ko. Kasi tumawag lang ako via Zoom. So, wala ako Akala nila filtered yung boses ko. So, yun. Ano yung shinare mo? Kasi syempre humingi ka ng payo. Yung meron kasi ako office mate dati na nilalandi yung boss namin. So, Hiningi mo ng payo yung ibang tao. oo. Napaka-chismoso mo. Baka malicious. Tapos, Walang sa akin eh. Walang makismis eh. So, sinisip ko yung iba. Diba? Nilalandi niya yung boss ko. Di ba alam eh. Pero before pa naman nun, comedian na talaga ako. Stand-up comedian na talaga ako. Oo, saan? Sa Comedy Manila. Oo, nakikita ko. Stand-up na ako, ganyan. Pero yun, doon ako nagsimula sa Cool Pal. Tapos yun, later on, parang pabalik-balik na ako, inirequest ako ng mga tao, ganyan. oo nga. Sabi nila yung ngongo, ganyan. Sabi ko, gago kayo, hindi. May tanong ako, hindi ka na-offend? Hindi. Nung una. Hindi, parang kasi na-immune ko na eh. So, bata pa lang, parang gano'n. Ito may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Putang ina. Di ba, puta? Galing. Galing ka alala, puta. Pwede ba magmura dito? Yung ngongo tinatawag. Yung mga ngongo namin. Naalala ko yung sa Taguig yun. Lower Bikutan, Taguig. Tatlong magkakapatid na ngongo. Mga putang ina nyo kung nasan man kayo. Pangalanan na daw yan. Nakalimutan ko na eh. Basta tawag ka sa kanya. Ngongo 1, ngongo 2, ngongo 3. Pag kami tumitigaw ng ngongo, napapalingon kami 4 eh. Sige na natin ito. Hindi ako. Nakalimutan ko eh. Basta tawag na namin mo. Aray mo. Bira mangyari yun na may 4 na ngongo sa isang barangay. Na-survey mo yung statistics.
Usually pag tatlo, pinapatay na yung isa eh. Buti na lang na. Ayan. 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 Tapos, nasanay ka na ng elementary. Oo, ang lala nun. Kasi ano ko eh. Mas public school ngungo ka ako. ba nun? Ay, sorry. Oo, mas ngungo ako nun. Ay, sorry. Ba't ba yung tanong ko? Mas Ano ba? sorry. Ano ba yung paano? Dati normal ka na pangungo ka na pangungo. Bobo ka din eh, no? Mas Init ngungo ka. May init eh. Aray! Ang init ka! May init Ang eh. sakit ng tiyan ko! No, pinanganakan normal eh, no? Anak, at mapapansin ng magulang, anak pa, pangungo ka ng pangungo. Kakasama mo ito mga ngungo eh. Init ka. Hindi. Ibig sabihin, mas malala yung pagka-AI ng boses mo dati. Oo, dati. Talaga, naman. as in ngungo talaga. Oo naman. Oo, Na ano ko lang, tapos, parang, naiyak ako sa'yo. Oo, parang Alam mo, naawal. konting tao lang nakakapagpaiyak sa tawa. Ikaw na talaga ang the one. Kaso, married ka na eh. hindi nga nila alam na wala silang internet. Yung payag siya. Pero minsan ba parang pag-uwi mo naiyak ka? Nay. Naiyak ako kasi nung ano. ano. May one time kasi, sobrang naiyak talaga pag uwi ko ng bahay. Kasi nagtapat ako ng pag-ibig ko dun sa crush ko. Tapos sabi niya, ano, what? Sabi niya, what? Hindi niya naintindihan. Hindi niya kasi naintindihan. 5 minutes ako nagsasalita. What? Dapat niya, pala may what? presentation ako. Sabi ko ba, nagsimulaan lahat. Nung nakita kita. Hindi niya Paano kwento? Oo, tapos di naintindihan. Sabi niya, ano. Ayoko na. Tapos, siguro mas lumala yung ngayon kasi tawag na bashing eh. Pero dati yung sa atin, pag in person, bullying. Ngayon bashing. Pero nung nag-social Dati media, wala naman yung tawag na nila, binibiro ka lang. parang gano'n. Oo. Oo, binibiro ka lang, masyado ka naman. Pero yung nung online, nababash ka, alam ko, kami nga, ako nga Oo, normal na oo, tao, di ba? oo. Parang abnormal ka. Hindi. Ibig Bumabalat ka sabihin, din, ah. mas malala yung naranasan mong bashing, di ba? Oo, nung nakaraan, may mga nasabi akong ano, Worth it pa ba na-misunderstand to? nila. Oo, yun. So, ayun. Naiyak ka. Oo, nung ano pa ako kasi. Malipahag kita. Ano ba yun? Parang the most devoting yun. O tapos? Tapos yun, naiyak ako. Sorry. Oo. So dumarating pa rin sa point na si Roger Naldo ay naaapektuhan. Oo naman. Tao din naman tayo eh. And hindi pa ako ganun kasanay sa sa showbiz. Oo. So, totoo. Showbiz na buhay, parang yun. Yeah, yun. Babulin ka ng babae, no? Hindi tingin ko. Kasi ako, Meron naman. Namamagnet mo. Siguro nung ano na lang, parang nung medyo nakikilala ka na. at saka kasi, alam mo kung bakit ang isa sa'yo na, nakakahatak, bukod sa sense of humor, yung self-confidence mo. Basta tandaan niyo yan na sa mga listeners and viewers natin, hindi lang sense of humor ang attractive sa isang lalaki at sa isang tao. Ang self-confidence. Sabagay, Ang lakas ng no? self-confidence mo. Ito na, may sumulat sa'yo. Sa ating dalawa. Ay, sige. Pero dahil lagi naman ako dito, ikaw magpapayo. Sige. So tatanungin ka lang kita. Dear Tita Max Uy. and Roger, meron po akong live-in partner na provider at loyal. Pero, emotionally, parang roommates lang kami. Hindi po sweet, hindi marunong maglambing. Ako lagi ang clingy at nagyayaya. Pag nasa labas po kami, ayaw niya din ng PDA o yung clingy sa isa't isa. Kaya parang tropa lang kami pag magkasama kami sa labas. Tanong ko lang po,
May iba kaya siya ganun sa akin na cold? Next, magiging malambing kaya siya in the near future? Kasi baka pag lagi siyang ganon, tas eto yung love language ko, baka manlamig ako sa kanya. And last, paano siya magiging sweet sa akin? Love, May iba kaya siya cold sa Pili akin? ko wala naman eh. May mga lalaki talaga na gano'n na hindi hindi siya Clingy. clingy. Hindi siya. ganito. Akala ko yayakapin mo ko eh. Pwede Pero rin. pwede na. Ay. Sige, order pa tayo ng titig. Ano na order natin? Aray ko, gusto Yung ko ladies drink na. Oo. Clingy ka ba Oo. na tao? Oo. So, napansin ko nga touchy ka, no? Oo, kasi madali sa'yo, wini-welcome mo yung energy ko. Kasi ako bilang tao, touchy din ako sa mga taong gusto ko. Sa mga taong feeling ko comfortable ako sa kanila. So, ikaw din, wini-welcome mo yung ganong energy. Oo. So, gusto mo na sa relationship, touchy, ganyan, holding hands, ganun. Gusto mo yun? Oo, lalo na paggabi, pag alam mo yun. Ngayon, inaano mo sa gabi? Hindi, I mean, Wala namang internet sa Bicol. Oo, wala nga internet eh. Hindi nga. Hindi ano. Clingy ka. Oo. So, Pero dumadating siguro yung point na parang, parang siyempre pag matagal na kayong mag-asawa, parang, parang hindi na kayo ganun ka-sweet, parang ganun. Yun yung gusto namin ibalik. Kaya na asawa ko. okay, gusto yung ibalik. So, dito, baliktad naman kayo. Pero, tingin mo, paano magiging sweet yung isang lalaki? Kasi, syempre, we-wish pa rin siya, nag-hope na magiging sweet yung kanyang partner. Paano kaya? Na, kapag hindi mo love language yun, napipilit mo kaya? But try mo pagdating niya, naka-two-piece ka lang, mga Ang ganun. insan nito? Oo, two-piece? Hindi. Tingin ko kailangan yung pag-usapan na ito yung love language ko. Oo. Di ba? Kung kaya mo So, usap pa rin na usap pa rin, solusyon, no? oo. Kasi baka naman, kasi ganito, inisip ka na palagi ng mga, siguro na mga, lalo na mga mitis, na pag uminom mister nila, kailangan sweet nila. Pero yung mga mister kasi may trabaho eh. Alam mo yung pagod ka na sa trabaho, na babae ka. Hindi, joke lang. Nakarelate. Okay. Pag uminom Pagod ka sa babae ka pa. Oo, hindi. Tapos di ka na nagiging clingy. Oo, hindi kasi minsan pagod ka sa trabaho, so wala ka ng energy. para Oo, maging totoo sweet. yun. Oo. Ako naman naiintindihan. Kung ganun ka, maiintindihan kita. Huwag kang mag-alala. Hindi. Walang Hindi, okay lang. internet. Wala na internet. Hindi nila alam. Oo. So, mapag-uusapan. Ano pa rin, no? Usap pa rin ng Oo solusyon. naman. Ito pa din. Importante yun. Importante. Ano pa love language ng isang Roger? Kasi si ate girl kanina, physical touch, tsaka words of affirmation. Mga words of affirmation ka ba? I love you ka ba? Oo, kaso hindi naintindihan na minute ko eh. Pag sinasabi ko. Maano lang eh. Lumilipad lang sa ulo. Ano hindi naintindihan? Bakit? Sabi mo nga, I love you. Ganun Oo, pa. naintindihan Naintindihan naman. baka kasi hindi hinihinaan mo lang. Siguro, parang minsan ginugulat ko. I love you. Parang Oo. hindi. Hindi pero pinig ko. Ayun. Importante ba yun? Tingin mo? Importante siya na Bakit? lagong sinasabi. Well, para just to remind tayo as na yun yung natin, yun yung Nararamdaman. nararamdaman natin, di ba? Saka maganda yung baka nagpaminsan-minsan ng ganun eh. Kahit message lang, di ba? Ganun, I love you. Ganun. Love you too. Wala tayo internet. Walang internet sa Bicol. Correct. So, words of affirmation, yes. Ano pang love language ng isang Roger? Giving. Mahilig ako Talaga? magbigay. Yung pa naman hinahanap ko. Oo. Ay, nako. Manda ka sa mga cool pants. Manda ka talaga. Oo, talaga. Oo, So, giving and receiving. Giving lang. Giver ako. Giver ka. Kahit walang bigay sa akin. Ako same kasi. Oo. Receiving and giving din ako. So,
So, may provider mindset ang isang Roger. Oo naman. Alam mo ba, malakas makahatak, ano din yan, attractive din yan sa isang lalaki. Oo. Ang dami ko na checklist na yun, Kaya ha? nga appear. Appear. True. Yan. Oosh. Wala, hindi nila alam to. Oo, hindi nila napapanood. Okay. Anong payo mo kay MM? Sabi niya, paano siya magiging sweet? Bukod dun sa magsuot ng two-piece o bukod dun, Pag-usapan nila. ano sasabihin? Halimbawa, ikaw yung babae, o kakausapin mo ako kasi hindi ako clingy. Oo. Tayo Ikaw nga. yun. Mm. Nagsuot Baby. Na ako, nagsuot na ako ng two-piece. Hindi ka pa. Pinagluto na kita. Diba? Pinatulog ka na maaga yung mga bata. Kaso pagod na ako eh. Nakabuka ka na ako. Gago. Nakabigang ka. Ganito. Ayan, go. Oo. Mm. Pero yun, kausap talaga Usap, eh. no? Usap, talaga lalo eh. pag mag-asawa, no? Dapat unfiltered na kayo. Hindi, ikaw ba, alam mo, passive-aggressive ka ba? Yung nagpaparinig lang o kaya silent treatment lang? Pag lalaki, hindi confrontational, alam ng mga lalaki yan. Minsan, Totoo ba? Minsan na, natin, na may miss out ng mga lalaki, yung mga social ko yun, di ba? Oo. Pero ikaw, nadidiscern mo, halimbawa, Minsan hindi. halimbawa ako, nagta-silent treatment ako, hindi mo alam kung ano yung mali mo. Ay, may gano'n na. Alam ko na may mali. So, pag gano'n ng silent treatment na. Mm-mm. So, minsan kasi tattle yung mga tattle yung mga babae. So, minsan malalaman ko na, may mali pala ako ginawa. Oh, ganun. Pag nalaman mo, sinasabi mo ba na, hindi ka na uulitin? O bigla na lang kayo nagbabati? Tinatry ko na na ayusin, na hindi na ulitin. And then, siyempre, magbabati kayo. Tapos magte-text na kayo. Magte-text? Oo, magte-text na kayo. Ayan. Tapos, so, Roger, meron tayong top 5 questions na sasagutin mo. Sige. Unfiltered ka naman, kaya go. Oo. Ang dami natin pinag-usapan. Correct! Meron pa! Go! Sige. Number 1. Ano ang unang tinitingnan mo sa babae? Ako eh. Ba't ka naninig? As, puwet. Puwet Puwet, ako. puwet. Oo. Ito yun. Yun. Gusto mag-explain? Ayaw ka lang mag-explain. Wala ka lang yan dun eh. Parang yan na yung pinaka natural na Oo, sagot mo. sagot eh. Oo. Okay, top 2. Top question number 2. Nakipaglandian ka na ba sa iba habang in a relationship ka? Oo, di ba yung kanina? 10 to many yun. Oo. Binata pa naman ako. May Ganun. O, di ba? May paliwanag. Paano pa kami ngayon magtitiwala sa lalaki? O, di ba? Well, kung ako nga nagawa ko, paano pa nila? Anong damay? Hindi. Mga babae, Roger. Hindi, binago na ako ng panahon sa ni Lord. Wow, nandadamay ka pa talaga ng Lord. Hindi, naniniwala Bago naman ako. So, oo naniniwala naman. ako sa'yo. Nung bata pa ako. Ano payo mo sa mga, hindi pa graduate, na hindi pa binago ni Lord at saka ng panahon? Siguro din, may time for everything. There's a time for everything. Tsaka magastos pag maraming babae. Okay Depende lang. sa Kaya mo babae. i-maintain. Depende sa babae. Kaya mo mag-maintain madami. Kaya na, kaya na yata. Oo. May isa akong anak na hindi mag-aaral. Kaya na yan! Kaya na yun. So, at least honest, kaya na yata. Ibig sabihin, wala. Di ba? Depende sa Yung babae. dalawang anak ko, hindi mo na mag-aaral. Hindi mo na nila nakakain. Hindi na magme-merienda siguro. Merienda lang naman. Sacrifice yung isang meal. Para sa Roger. Aray ko! Yung papa mo, hindi naman nagpadala. Okay, next. Ayoko. Lights on or lights off?
Light off. Bakit? Tingin ko mas mas magiging intimate kayo, di ba? So nakita ko yung reflection ko dati sa sa hotel. Naturisip ako. Nabuga ko ang kwento. Nakita ko yung reflection mo. Nakita ko yung reflection ko sa hotel habang kumakan. Hindi maganda. Di ba? I mean, nakita ako, sabi ko parang naisip ko pa, pinapayagan to ng mga babae. Huhubarin o huhahawiin? Mas gusto ko yung inuubad. Hubad. Alam mo yun, parang sa mga jackpot segment, di ba? Dili explain. Di ba? Alam mo yun, yung papakita na yung i-reveal na yung i-reveal na Yung nakuha mo? Yung premyo? Oo, yung premyo mo. Tapos unti-unti. nagsisigawan yung mga tao. Ang Laban! pinili! So, hindi lang maganda pinahawi. yun, Oo. Hindi lang. Pero na-try mo na maghawi lang. Walang thrill eh. Mas gusto ko yung parang gano'n yung sa jackpot. Yung parang, Mabilis o dahan-dahan na hubad? dahan-dahan. Dahan-dahan. Yung parang pan-jackpot nga, yung gano'n. Yung binabalik pa ulit. Maniwala na sa... Kung magra-roleplay tayo, anong gusto mong role mo? At role ko? Sige. Ikaw si Snow White. Pero imbes na si Prince Charming yung makatuloyan mo, yung Seven Dwarfs. Yung sa mga lalaki, alam ko na panood nyo to eh. Alala! Naiyak ko, no? Snow White ako, ikaw yung isang dwarf. Oo, isang dwarf. Yun yung roleplay na gusto mo. Ako si Horny. Thank you, Roger! Thank you. Sobrang game. Dahil dyan, may regalo ako sa yung Tita Max Starter Pack. Oy. Okay, starter pack. i-unbox mo. Nako, ano to? Condom, hindi. Meron ka na nun Uy, eh. Del Monte. Pineapple Ayan, juice. salamat. Na-try mo na yan, pineapple. Oo. Tumatamis Effective. daw. Tumatamis. Effective daw. Hindi ko natikman pero... sabi lang nila. Sabi lang nila. Sabi ng partner mo, Oo, matamis daw. Meron pa yun kasama, meron pa girl. yun, oo. Oo. Meron pa wet wipes. Siyempre, kailangan Yan, mo na lagi pa ka- muna. Spa muna sa... Sa Meron pa yan. Ano pa ba to? Ayun, may snowbell. Siyempre, kailangan mo naman snowbell. Oo. Para saan yan naman? Sa bibig, para lumamig. Effective. Effective. Hindi ko effective. Masakit nga lang pag habang. Na-try mo na yan lahat. Na-try ko na. Thank you, Roger. Oo. Sobrang Salamat. saya. So, bitin. Ulitin natin to. Hindi nga. Oo. Totoo. Paano ka namin may invite sa as guest, kung mag-speak, kung saan man, social media, go. Kailan ko lalabas? Pwede ba mag-promote? Oo naman. Kailan lalabas? 2027. Puja. Hindi. Malapit na. Malapit Go. na. Oo. One week ago. Ano yung kailan mo ipopromote? Meron akong, pero follow nyo lang ako sa Roger Naldo, social media ko. So, Roger Naldo. Ewan ko, basta. Nag-followan na kami eh. Pinalo mo na kita. Oo, pinalo na rin kita. Yun. Ali ka na. Ano yan? Wala, hindi nila alam yun sa Bicol. Palakpakan natin, Roger Salamat, Naldo. guys. Thank you. Thank you. At sana makasama ka pa rin namin dito sa mga susunod na podcast namin. Salamat. Thank you. Kahit walang TF, thank you. Oo naman. Wala ba to? Akala ko may... Ano ba yan? Hindi ko nasabi. Ano ba? Thank you, guys. Thank you. Palakpakan natin ulit, Roger Naldo. At salamat po sa lahat ng tumutok at tumapos ng ating episode na to. Thank you. Thank you. Love you so much. At ito pa rin po si Tanya Chinita hanggang sa mga susunod po na episode. At ito pa rin ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated
PG? Hindi. Ano ba? Tita Max. Isa pa. Hindi ko alam. Hindi nyo ako Rated Tita Max, isa Okay. pa. Ito po ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Tita Max. Thank you. Thank you. Thank you.